paglalarawan ni Lolo Ruben sa manisilat na yon, ay animoy isa itong lalaking merong napakaamong muka. Pero sa bawat pagngisi ng manisilat ay ang paglitaw ng demonyong kaanyuan nito. Si Lolo Ruben ay hinaharap si Sitan na unti-unting nagbabago ng anyo. Matapos nitong magbago ng anyo, ay biglang nagkaroon ng napakalaking usok na halos na puno ang silid ng palapag na yon. Napakataas din ni Sitan ayon kay Lolo Ruben. Meron itong 10 sungay na may dalang karit ng kamatayan na nagliliyab ang mga patalim. Kitang-kita din ang mga buto nito sa dibdib na merong mga apoy. Ang 10 sungay nito ay nakapalibot sa ulo nito, maging sa mga balikat. Animoy nagsasanga-sanga ang mga yon dahil sa haba. Meron din itong matutulis at punit-punit na mga pakpak at mga makakapal na baluting merong umaapoy na mga mata. Napakabilis ng pag-ikot ng mga mata ng demonyong yon habang tumutulo ang mga likidong apoy dito. Maliban pa dyan ay ang korona nitong nagbabaga sa gitna ng mga sungay. Ano, Ruben? Ilabas mo ang cherubim mo. Pero payo ko lang pag nilabas mo ang gabay mo sa totoong anyo nito, ay mamamatay ang mga ministro sa loob ng silid at maging ang hari ng baylan. Wika ni Sitan. Agad namang napaisip si Lolo Ruben dahil sa maaari nga namang bumigay ang lugar na yon dahil sa laki ni Artos. Wala siyang pagpipilian kung hindi ang lumaban dito ng mag-isa. Iniisip niya din kasi ang pakanan ng hari ng baylan noong mga panahong yon gawa ng mahal niya ito at napakalaki ng utang na loob niya rito. Hindi niya maaaring pahintulutan ang anumang gawaing maaaring ikamatay ni Haring Rufus. Nang makapag-isip na si Lolo Ruben ng kanyang gagawin, ay doon na niya inusal ang mga proteksyon at pangkombating dasal para sa kanyang punyal. Inilabas na rin niya ang nakapulupot na latigo sa kanyang tadyang. Matapos makapaghanda ni Lolo Ruben, ay bigla itong sumugod sa dyablo. Nasanggayon ng nagliliyab nitong sandata. Pagdikit dito ni Lolo Ruben, ay para bang natutunaw din ang kanyang baluti. Doon ay nanumbalik sa kanya ang kanyang mga karanasan sa digmaan sa lugar ng mga manggagamot. Ruben! Hindi mo ko kakayanin ng nag-iisa ka lang. Wika ni Sitan. Hindi naman umiimik si Lolo Ruben sa kadahilanang nakatuon ang kanyang atensyon sa pagsugod rito. Pinapaulanan niya ito ng mga paghampas ng latigo at sasabayan ng pagsaksak ng kanyang punyal. Pero kahit merong espiritual na sandata ang kanyang punyal, ay hindi pa rin yun nakakatagos sa baluti ni Sitan. Tila ba isang napakataas na antas na baluti ng kadiliman ang gamit-gamit nito. Sa bawat pagsaksak ng punyal ni Lolo Ruben, ay agara naman ang pagpapakawala ng liwanag nito sa tuwing lumalapat yon sa baluti ng dyablo. Habang nagpapaulan si Lolo Ruben ng pag-atake, ay siya namang pagtawa ni Sitan. Sa kabilang dako naman ay patuloy pa rin ang pakikipaglaban ng mga ministro at kasangga ni Lolo Ruben kontra sa disipulo ni Sitan. Ang mangkukulam na kaharap ni Irol at ng Tikbalang ay nahihirapan na ng husto dahil sa mga abilidad nitong mga taglay. Sa tuwing nalulubog sa sahig ang mga paa ng umaapoy na mangkukulam na yon,
ay siya namang pagsugod ng tikbalang. Pinapaulanan niya ito ng mga suntok na siyang ikinahihina ng apoy nito. Hindi din kasi yon tipikal na mangkukulam na kilala natin. Bagkus ay isang sinaunang mangkukulam yon na nakalimutan na ng mga tao. Malayong malayo ito sa mga modernong mangkukulam ayon kay Lolo Ruben. Ilang minuto pang pag-atake ay napuruhan na ito ng tikbalang at hindi yun nagdalawang isip na kunin ang kaluluwa ng isa sa disipulo ni Citan. Hindi naman pinansin yun ni Citan, gawa ng nakikipaglaban din siya kay Lolo Ruben nung mga oras na yon at tila ba wala itong pakialam sa kanyang mga disipulo. Nang mapatay na ito ng tikbalang ay agad naman nilang tinulungan ang iba pa nilang kasama. Ang reyna naman ay patuloy pa rin sa pakikipaglaban, pero kitang-kita nila na hindi umubra ang hukluban doon. Sa bawat pagsalpukan ng dalawang ahas na yon, ay siya namang paglabasan ng mga banal na ahas ng reyna hanggang sa napaulanan ng mga yon ng kagat ang itim na ahas. Nagsisisigaw ang hukluban na yon habang pilit niyang pinapatay ang mga ito sa pamamagitan ng pagbuga niya ng mga apoy dito. Pero dahil sa mga banal ang ahas na yon, ay hindi dito tumatalab ang anumang uri ng elemento na gawa ng kalikasan. Nananatiling nakakagat yon habang patuloy na sinisipsip ang kaluluwa ng hukluban. Ilang oras pa ang lumipas ay tuluyan ng nagapi ng reyna ang huklubang yon. Naging isang napakaliit na nilalang nito hanggang sa nilunok yon ng isa sa mga alaga ng reyna. Agad namang tumakbo ang reyna ng baylan pabalik sa loob ng palasyo upang makatulong kila Lolo Ruben. Ang mga manggagamot naman ay patuloy pa rin sa pakikipaglaban sa mga galmog. Halos lahat na ata ng mga maiitim na engkanto ay nagtulong-tulong upang magapi ang 3 angkan ng mga engkanto na siyang nakikidigma sa unang hanay. Sa kabilang dako naman, ay napugutan na ng ulo ni Waning ang manggagaway dahil sa mga taktikang ginamit nila rito. Nagliliwanag si Waning upang lumaki ang anino nito na siyang naging sanhi upang malayang makalabas ng mga aninong sandata si Ernesto na siyang ikinamatay ng manggagaway. Ang hari naman ng engkanto at si Leroy ay napatay na rin ang manisilat dahil sa pagpulupot ng baging dito ng hari ng mga engkanto. Napatay nila yon dahil sa tubig na nilikha ng mutya ni Leroy na siyang ikinalunod ng nilalang. Nang nagapi na ang lahat ng disipulo ni Citan, ay nagawa na ng mga ministro ni Haring Rufus na palayain siya. Kinuha nila ito at agaran ng pagtakas sa palasyo. Nang makatakas na ito, ay ang pagngisi din ni Lolo Ruben. Napaatras si Citan dahil sa dahan-dahang paglabas ni Artos. Akala mo, demonyo, magwawagi ka na? Kahit anong gawin mo, hinding-hindi mo magagapi ang mga taong nasa panig ng liwanag. Wika ni Artos. Wala akong kinakatakutan! Sigaw naman ni Citan. Sumugod yon kay Lolo Ruben, pero nasangga ito ng espada ni Artos. Halos malusaw ang karit ng kamatayang hawak nito dahil sa tindi ng apoy na naroon sa espada ng isang cherub. Dahil sa iyong kataksilan ay pagsira sa kasunduan ng kalangitan at impyerno.
ikaw ay hinahatulan ko ng nararapat na kaparusahan na naaayon sa kagustuhan at kaluwalhatian ng ating Ama. Sa ngalan ng Panginoon, ikaw ay ibinabalik ko sa impyerno na wala ng abilidad upang gawin pa ang mga panlilinlang sa tao o maging kapwa-demonyo. Wika ni Artos habang gumuguhit ng simbolo sa ere. Nanatili naman ang simbolong yun hanggang sa pinakawalan ito ni Artos. Doon ay bumitak ang palapag na yon at sa ilalim nito ang isang balon na animoy sa ilalim nun ay isang kawalan. Nahulog doon si Sitan habang bumabalik sa normal nitong kaanyuan. Naglalagas din ang mga baluti nito hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Matapos nilang magapi ang demonyo, ay siya namang pagtakbuhan ng mga galmog na para bang meron itong kinakatakutan. Nagbunyi ang lahat ng angkan habang nakatingin sila sa cherubim na nasa palasyo ni Haring Rufus. Agad namang pumunta ang mga ito at doon ay nakita ni Sinag at ng apo si Lolo Ruben. Ruben! Di ko akalaing magkikita tayong muli. Sigaw ni Sinag sa malayo. Sinag! Masaya akong makita ka. Sigaw naman ni Lolo Ruben habang tumatakbo papalapit dito. Agad namang nakalapit sa kanya si Sinag dahil sa napakabilis nitong tumakbo. Paglapit ng mga ito sa bawat isa, ay nagyakapan yon na para bang magkapatid ang mga ito. Panay ang kwentuhan nila tungkol sa kanilang mga karanasan na animoy hindi na mauubusan ng paksang kanilang maaaring pag-usapan. Pumaroon rin ang mga kawal ng biringan at nagbigay puri sa hari at reyna ng baylan. Masaya kaming naibalik muli ang kapayapaan sa ating mundo. Wika ng hari ng biringan sa reyna ng baylan. Maraming salamat sa tulong, aking mga kaibigan. Kung meron din kayong suliranin ay hindi magdadalawang isip na tumulong ang kaharian ng baylan. Sagot naman ng reyna ng baylan. Ngumiti lang naman yon at nagsibalikan sa kani-kanilang mga lupain. Ganon rin ang isa pang angkan na tumulong sa reyna at kay Lolo Ruben. Ang naiwan na lamang ay ang mga manggagamot dahil sa nagpupumilit yung akayin si Lolo Ruben bilang maging apo sa kanilang baryo. Ruben, kaya mo bang bumaba sa pwesto upang mapamunuan mo kami? Wika ng apo. Wag na po, apo. Mas gusto ko pong mabuhay sa mundo ng mga tao kung nasaan naroon ang aking mga kaibigan. Wika ni Lolo Ruben. Napangiti lang naman ang apo ng mga oras na yon dahil sa sinagot ni Lolo Ruben. Halos inabutan na sila ng umaga kakausap ni Sinag dahil sa napakaraming paksa ang kanilang tinalakay. Ang mga ministro naman ni Haring Rufus ay inabutan ng umaga kakagawa ng mga gamot para sa hari. Ang reyna naman ay tumungo na sa kanyang silid upang magpahinga. Naging masaya ang gabi sa mundo ng baylan dahil sa pagtagumpay nilang gapiin ang mga tagasunod ni Sitan. Sumapit ang araw ay nagpaalam na itong sila Sinag. Habang naglalakad yon sa mga portal, ay meron itong ibinilin kay Lolo Ruben. Ben, huwag kang mag-alangang ikwento ang mga kaganapan sa mundong ito sa kung sino mang nagnanais marinig ang kwento mo. Maaaring may mga taong hindi maiwasang kutsain ka
at sabihang baliw. Pero kahit na ganon ang mangyari, naway maipasa mo ang kwentong ito sa taong kakilala mo. Nananalig ako, Ben, at naniniwala na balang araw ay merong mga taong maniniwala sa kwentong ito. Gabayang ka sana ng ating Ama sa iyong mga paglalakbay, sa iyong buhay. Wika ni Sinag. Matapos yan ay naglaho na ang mga manggagamot na nag-iwan ng ngiti sa mga kasangga ni Lolo Ruben. Nanatili muna si Lolo Ruben ng ilan pang araw sa kaharian ng Baylan upang mabantayan ng husto si Haring Rufus. Nang nagising na si Haring Rufus ay doon na nagpaalam si Lolo Ruben. Kaya hindi nakasali ang berdugong kanyang kasangga dahil sa ang palakol nito ang mismong pumigil sa pagbilis ng oras sa kaharian nila Haring Rufus. Siya ang inatasan ng reyna na pumigil dito gawa ng mas malakas ng di hamak ang berdugong yon sa kung sino mang nilalang nakasama nila. Di rin naman pwedeng ang tikbalang ang magbantay sa oras dahil sa malaki rin ang maitutulong nito kay Lolo Ruben. Nang tuluyan ng aalis si Lolo Ruben sa mundong yon, ay tinanggal na ng berdugo ang palakol niyang naging selyo upang bumagal ang oras. Kung hindi kasi gagawin yon ng berdugo, ay maaaring taon ang gugulin doon ni Lolo Ruben. At ang nakakatakot sa lahat, ay baka sa pag-uwi niya ay patay na ang kanyang mga kaibigan. Maraming salamat sa tulong na ginawa mo, aking kaibigan. Wika ni Lolo Ruben sa berdugo. Huminga lang naman yon ng malalim at umupo. Tanda ng pagtanggap ng pasasalamat dito kay Lolo Ruben. Ang dinaanan ni Lolo Ruben noong mga panahong yun pabalik sa mundo ng mga tao ay isang napakatuwid na daan na merong mga gamot sa paligid. Nakakita rin siya ng kakaibang gamot na gawa sa ginto na merong mga nagbabantay na mga toro. Hindi na niya yon pinansin, gawa ng nagmamadali na siyang umuwi. Napakahaba ng daanang yon pero hindi yon alintana kay Lolo Ruben, gawa ng ginagabayan siya ng mga ministro at ng kanyang mga kasangga. Nang narating na niya ang dulo ay doon niya nakita na nasa isla na pala siya ng sapatos. Ito ang pinakamadaling daan papalabas, Ruben. Yan nga lang, may kalayuan ito sa lugar mo. Wika ni Irol. Hanggang sa susunod, Ruben! Dagdag naman ni Waning. Nang nakapagpaalam na ang lahat, ay bigla na lamang naglaho ang mga ministro ni Haring Rufus. Nag-umpisa namang maglakad si Lolo Ruben pabalik sa kanyang kubo. Nakisakay siya sa mga mangingisdang pabalik sa lugar kung saan maaari niyang lakarin papauwi. Lumipas ang isang araw at nakarating na nga si Lolo Ruben sa kanyang kubo. Nadatnan niya ang tatlo na nag-iinuman doon. Uy, Ben! Akala namin hindi ka na uuwi. Mag-iisang buwan kang nawala. Wika ni Lolo Enteng. Masaya akong makita kayo. Sagot naman ni Lolo Ruben. Napangiti lang naman itong si Lolo Ruben dahil sa hindi pinabayaan nila Lolo Enteng ang kanyang kubo. Napakalinis pa rin ito kahit mag-iisang buwan siyang nawala. Yun nga lang, naubos ang mga tuba niyang sinalok dahil gabi-gabing nag-iinuman ang mga yon. Agad namang pumasok si Lolo Ruben sa loob ng kanyang kubo upang magpalit ng damit at itago ang kanyang mga gamit. Matapos nitong makapagpalit, ay hinarap nito ang tatlo niyang kaibigan upang magkwento ng kanyang karanasan. At doon din nalaman ni Lolo Enteng ang digmaang nangyari sa Baylan. Naabutan sila ng gabi dahil sa pagkukwento ni Lolo Ruben.
Halos mapanganga sila Lolo Enteng dahil sa kanilang mga narinig. Manghang-mangha talaga sila kay Lolo Ruben dahil sa mga matalinhaga nitong ginagawa. Sumapit ang gabi at sinamahan na ni Lolo Ruben ang kanyang mga kaibigan papauwi sa kanilang tahanan. Naninibago si Lolo Ruben sa kanilang lugar at pansin na pansin yon ni Lolo Enteng. Umiikot kasi ang paningin nito tapos titingin yon sa kalangitan upang tingnan ang buwan. Sa pagpapatuloy ng kwento ay ang pagtahak ni Lolo Ruben sa pader ng maulingon. Mga kaibigan, gusto ko lang ipaalam sa inyong lahat na malapit na ang katapusan ng Lolo Ruben. Okay, opinyon ko sa kwento. Malungkot. Siyempre, malungkot ako. Kasi meron na naman tayong isang kwentong matatapos eh. Pero ang nakakakilabot lang dito, yung pader ng maulingon. Para sa mga hindi nakakaalam, ito yung pader na merong higanteng ahas. So meron na naman tayong aabangan. Yun nga lang, patapos na raw yung Lolo Ruben. Pero huwag kayong mag-alala. Meron tayong bagong pausbong na kwento na paniguradong mamahalin nyo at talaga namang kakaiba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.